Magandang hapon sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padua, at nakito ang ating tropical weather analysis ng araw po ng Biyernes hanggang Lunes, Abril 23 hanggang 26, 2021. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang update. Ito ang latest GovSat. Simula na yung araw na ito ng Biyernes hanggang bukas Sabado. Kita po natin ang bagyong si Bising ay nagsimula na po siyang humina. At ito po ay nag-accelerate na po papuntang Silangan. Sa bilis na 22 km bawat oras, ang kanyang hangin ay nag-drop down na po sa 130 o 120 km bawat oras. Patungo po ito sa may kalagitnaan po ng northern part ng Philippine Sea. At ito po ay inaasahan po magta-transform into an ex-tropical cyclone. Ibig sabihin, magiging subtropical in nature siya, katulad nitong low dito. At hindi na po siya tinatawag na tropical cyclone. Ang kanyang energy ay manggagaling po sa lamig ng environment. At ito po ay lalabas po ng Philippine Area Responsibility sa darating pong linggo ng umaga o hapon. Subalit habang ito tumatakbo puntang east ay hinihikayat nito ang konting southwesterly surface wind flow o mahinang habagat, although localized lang po ito dito lang sa area na ito. Ang habagat darating pa po yan sa last week of May hanggang June. May mga taon in the past na napapaaga rin ang habagat. Mga third week o fourth week, nandyan na po siya, but dahil po malaki itong bagyong ito, medyo may paghikayat ito ng konting southwesterly surface wind flow. Sa bahagi nito ay magkakaroon po ng mga maulap na pabuwirin na may paggulog at pagidlat, lalo po sa may Kalayaan Island Group, Palawan, ibang bahagi po ng Kabisayaan, Western Bicol, Southern Katimugan at kanluran bahagi po ng Mindoro. Gayon din po sa may kanluran bahagi po ng Mindanao. So, inaasahan po ang mga localized thunderstorms. So, mag-ingat lang po sa mga kidlat. Panandali ang pababaha pag malakas po yung mga localized thunderstorms. Samantala, ibang bahagi po ng ating bansa sa Luzon, kasama po Metro Manila, magiging maliwalas ang panahon. Maganda. Although sa hapon, may mga possible cloudy conditions o maulap na papuwirin na may kasama pong pagkulog at pagkidlat. Pero po, isolated areas lamang po. 80% ng Luzon ay magiging tuyo na may lower chances ng mga thunderstorms at mataas po na temperatura at heat index na pwedeng umabot po ng lampas sa 45 sa ibang areas po tulad ng Central Luzon o dito sa may Vexac sa Midagupan, umabot po ng 45 ang taas ng centigrado pagdating po sa heat index yung na-feel po ng ating katawan. Sa labas ng ating bansa, wala po tayong natatanawan na bagong LPA or tropical cyclone sa loob ng 5 hanggang 10 araw. Meron lang po tayo dito ng dalawang surface troughs. So far, yan po ang ating latest sa ating GovSat. Ito po yung zoom in satellite animation mula sa windy.com. Kitang-kita po natin mga localized thunderstorms na nabubuo na yun sa may Palawan, Kabisayaan, at kanluran bahagi po ng Mindanao. Kaya din po sa may Mindoro, portions po ng Kabikulan. At ito po yung fast animation. So, kitang-kita po natin ang pag-alis na medyo mabilis na po ang takbo ng bagyong si Bising. Okay? At yan po yung mga konting southwesterly surface wind flow. At ito naman po yung track natin kaninang umaga. Mayroon pa tayong latest mamaya lamang. So, inaasahan po siyang lalabas ng power sa linggo bilang isang tropical storm na lamang. But nagtatransform na po siya into a subtropical o extratropical cyclone. So, mawala na ang pagiging tropical characteristics niya. So far, yan na po ang magiging katapusan ng bagyong ito kapag naging extratropical cyclone. Okay? At ito po yung tracks ng lahat ng Asian agencies. Nag-agree naman sa kanyang tracking. Ito naman po ang ating windy.com wind at rain forecast mula sa European model for the next 3 days hanggang Monday. So, bukas ng hapon, inaasahan po mga localized thunderstorms, isolated ones sa Palawan, Kabisayaan at Mindanao at maliit na portions po ng Mindoro at Kabikulan. The rest of Luzon, mainit. At pagdating naman po ng hapon ng Sunday o Linggo, patuloy pa rin yung mga thunderstorms sa may Mindanao at much less naman po sa may Palawan, Visayas at dito rin sa may eastern sections ng ating bansa dahil po bumabalik po yung northeasterly surface wind flow dahil hindi pa po panahonan ng habagat. Okay? At sa Lunes, inaasahan pa rin mga localized thunderstorms sa Mindanao at ibang portions po ng ating bansa, although mababa po ang chance niyan.
Mostly maulap ang papuwirin, lalo na sa hapon o tanghali. Ito po yung northeasterly surface wind flow na posible magkaroon ng mga maliliit na mga thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Okay, so far yan po ang ating latest. Okay na po ang ating panahon na yung darating na weekend. At babalik ulit tayo next week. Pakaibigay sa inyo ang latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado ang papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. Happy weekend to all. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel.